Yung tinitinda ko, mami, sa halagang 35, sulit ka, masarap. Hindi mo masasabing basta mami lang siya. Kompleto ang sahog nun. Okay lang sa akin na maliit yung tubo ko, pero mabilis namang umikot yung pera ko. Kaya madali din ako kumita. Dahil nga dito sa business na to, nakapagpatayo nga ako ng bahay. Tsaka marami talaga ang naging kaibigan ko. Ako po si Sheila Garcia, may-ari ng Sheila Bites Lugawan na matatagpuan sa Barangay Sabang, Baler Aurora, malapit sa Playa Azul Hotel. Ang bestseller ko po is Beef Mommy. Ang tinitinda ko po, Mommy, Lugaw, Beef Pares, Tapsilog, then available din paghapon yung fishball, kikiam, kwek-kwek, tsaka speedball. Masarap daw po. Malasa yung sabaw at iahain siya sa'yo ng mainit na mainit. Di nawawala po sa customer ko dito yung mga bikers. Yan, talaga po sila yung paulit-ulit, pabalik-balik dito na pumupunta. Then yung mga talagang sukoy ko na po talaga, bumabalik talaga sila dito para kumain. Kahit tago itong pwesto na to, kahit wala akong malaking karatula, sinasadya at pinupuntahan talaga nila ito. Kasi yung customer na mismo ang nagtuturo sa mga kakilala nila kung saan talaga mapuntahan itong lugar na ito. Pag maganda kasing serbisyo ang binigay mo sa customer mo, sila na pala mismo ang magmamarket para sa'yo. Tapos meron din po yung mga nagja-jogging sa umaga, at saka meron din po mga matatanda, may bata, halos lahat po napunta dito kumakain. Dumating sa punto na naipagawa ko nga itong tindahan, tapos naibili ko na lahat yung mga kailangan nito, kaso sarado naman. Karoon ng problema, nagkaroon ng pandemya, na-stuck to ng ilang buwan. Nangutang ako para magpag-business ito, para kumita, kaso yun nga. Kaya iniisip ko nun, paano na kung hindi matapos itong pandemic na ito. Kaya talagang problemado ako nun. Kinakabahan ako. Sabi ko, paano na kaya? Napamili ko na yung lahat ng gamit. Uumpisan ko na sana, pero bawal at sarado. Kaya malungkot talaga ako noon kasi nga, paano na ang buhay? Sabi ko, may utang din ako. Paano ako makakahulog? Kaya nung mga pandemic dun sa amin, nagtanim kami. Lahat ng mga gawain doon para kami may kainin, ginagawa namin. Hanggang sa mag-garden kami ng gulay. Kaya iniisip ko nun, paano na kung hindi matapos itong pandemic na ito. Kaya nung naging okay na, nung nalaman kong pwede nang lumabas, pwede nang magpunta sa tabing dagat, bumalik ang maayos na sitwasyon kahit konti. Sabi ko, subukan kumuksan itong business ko dito sa tabing dagat para kumita naman. Kaya talagang nagdadasal ako. Sabi ko, sana magtuloy-tuloy itong hanap buhay ko. Nung unang bukas, sabi ko sa sarili ko, bahala na, kailangan eh, napagastos na. May mga bayarin, di ko alam kung paano na. Akala ko, wala nang kakain. Ang dami ko pa naman paninda. Nandito na. Lakasan na nanonood. Tumipas ang oras,
paghapon, may dumating na isang biker. Umalis na yung kumakain. Tinignan ko, naubos naman yung lugaw na kinakain niya. Tapos pumasok na ako. Nagulat ako may maingay. Lumabas ako para tingnan. Nakita ko mga bikers. Nagdagsaan na pala sila. Pabalik-balik na sila. Hanggang sa patuloy na kahit merong pandemic, unti-unti naman na napapalago ko yung aking business na ito. Kaya lang po, nung nag-umpisa na ako, medyo maayos na, maganda na, nagkaroon naman tayo ng problema gawa nung nagkaroon ng Typhoon Ulysses. Samantala, lalo pa lumakas ang bagyong Ulysses. Aurora. Nawalan ako ng parang pag-asa dahil nasira ito, tumagilid, nawasak yung mga dingding. Pero inisip ko, maging positibo pa rin kasi para sa pangarap ko. So itinayo ko uli siya, ni-rebuild itong tindahan ko. Tapos ito, naitayo na naman uli. Nagpatuloy lang ako. Sabi nga, huwag mawalan ng pag-asa. Kaya yun, pinagpapatuloy ko itong business ko na ito. Tao kaya gusto nilang bumalik-balik dito kasi marunong ako makisama, mabait ako sa kanila kahit alam kong minsan sobrang may makulit, merong demo masasabi. Kaya ang mga tao dito, kahit saan ako makita, sa daan man o sa palengke, sisigaw sila, "Hi ate," ganun, puro ganun na lang nadidinig ko. Kaya sabi ko nga, magiging ate na yata ako ng bayan. Hindi naman nahirap, kumbaga dahil kumbaga pag talagang saray ka na sa kanila, na lagi mo silang nakakaharap, alam mo na yung ayaw nila, alam mo na yung gusto nila, kaya hindi na ako nahihirapan din kagaya dati. Merong ayaw silang ilagay, merong gustong dagdagan. Pero nung nasanay na ako na halos lagi naman sila nabalik dito, pag nakita ko pa lang sila, ay alam ko na gusto nito. Kahit di pa lang ino-order, alam ko na. Nakakabisado ko na yung mga customer, yung iba, ayaw nila na may kalamansi. Yung iba naman, gusto maraming kalamansi. Yung iba naman, mas gusto na may bawang. Tapos may time naman na may ayaw talaga na nilalagay kong leeks. Kaya kumbaga, dahil lagi nga sila pumupunta, nakakabisado ko na yung mga gusto at ayaw nila. Pag-order pa lang nila, siguradong maibibigay ko na yung gusto nila. Yung mami siguro kaya binabalik-balikan ng tao dito. Mura na siya, malasa, at saka masasabi kong masarap talaga kasi ginagawa ko lahat ng best ko para lahat ng isineserve ko sa kanila ay masarap. Yung mami, kaya bestseller dito yon, malasa. Bumibili talaga ako ng mga buto-buto, yun yung pinapakuluan ko. Tapos ang sahog ng mami, meron na siyang noodles, meron siyang leeks, meron siyang bawang, meron siyang carrot, may repolyo, may egg, tsaka meron siyang meat ng beef. Yung sabaw na nilalagay ko doon is continue lang yung apoy noon para kulong-kulo siya. Kahit walang nabili, hindi ko siya pinapatay. Para malasa-malasa yung sabaw niyan, para yung buto lumasa doon sa nilalagay ko sa sabaw. Hindi ko na siya nilalagyan ng kung ano-anong pampalasa pa.
gawa lang talaga yun sa binibili kong buto ng baka talaga. Kompleto lahat ng ingredients doon. Pati leeks, kahit mahal yun, binibili ko. Pati itlog, buo kung sineserve yun. Kasi parang piling ko pagkakalahati, hindi kontento yung kakain eh. Nakakaubos ako ng 4 na tray. Ang isang tray ng itlog is 30 pieces. Kaya doon ako bumabatay kung ilan yung kumain dito, kung ilan yung kinita ko, ganun. Sa dami ng 4 na tray, malalaman mo kung kumita ka talaga eh. Pag binigay mo ang tamang presyo sa customer at yung talagang totoong lasa naman ang matitikman nila, babalik at babalik ka talaga nila. Magsasama pa sila ng mga kasama. Hindi lang kasi customer ang tuling ko sa nila eh. Tinuturing ko silang kapamilya, kapatid, kamag-anak. Masarap sa pakiramdam na nagiging bahagi ako ng araw-araw nilang buhay. Dito yung aming tagpuan para magkwentuhan. Nagsisikap ako para sa aking pamilya dahil meron akong pinag-aaral na 2 anak, isang babae at isang lalaki. Kaya kahit mahirap, pinagpapatuloy ko para sa pangarap ko din sa mga anak ko. Malaking tulong sa akin yung sa pakikisama ko rin, sa pagluluto ko rin. Kaya sila mismo bumabalik-balik dito sa akin. Kaya nga sabi ko, kahit medyo nakatago itong pwesto ko, binabalik-balikan talaga ako ng tao. Kaya doon masaya ako na nakakaraos ako sa araw-araw. Na-enjoy ko yung ginagawa ko, tapos kumikita ako. Yung mga pangamba ko na wala kasi nakikita ko na nag-i-improve na ako, na nakakaipon ako, nakakabayad ako. At nagkakaroon ako ng pagbabago sa pinapagawa ko sa bahay. Kaya talagang masaya ako dahil kumbaga na pipil ko na medyo okay na kumikita na ako. Nakapagpatayo nga ako ng bahay, na papatapos ko na unti-unti. Kaya masaya ako na umaayos na. Tsaka dahil dito sa business na to, mas dumami yung aking kaibigan. Ang tunay na sikreto ng tagumpay ay pagsisikap at patuloy sa pagbangon sa mga araw na hinaharap. May nagsasabi sa akin na customer, hindi daw ba ako nalulugi sa sineserve ko sa kanila. Tulad ng lugaw, may sahog na siya, may kasamang egg, sa halagang 35. Yung mami, ganun din. May toppings na siyang beef. Tapos may kasama din yung egg. 35 din. Meron din akong beef pares. Tsaka meron din akong tapsilog. And then meron din akong fish ball, kwek-kwek, kikiam, squid ball, na alam kong sulit. At tsaka yun yung talagang kayang at afford ng mga bikers na pabalik-balik dito. Kasi hindi ko maitaas yung presyo kasi parang
feeling ko pagka tinaas ko, may bikers kasi na kung ano lang yung dala nilang pera, yun lang yung kaya nilang ibili. Kaya hindi ko maitaas-taas yung presyo. Sa akin naman kasi naging customer din ako dati. Kaya alam ko na paano iserve yung sulit din para sa kanila na masisiyahan sila sa kakainin nila. Si ate ay isang tunay na mabait na tindera. Pwede kong i-open sa kanya yung mga nararamdaman ko at kung ituring ko siya ay para na rin kapatid. Madalas ko na din dito kakitin ang family ko kapag ka umaga na napunta kami dito sa beach para kumain dahil tunay nga naman na masarap at babalik-balikan mo talaga ang mga luto ni Ate Sheila.